Hello, Miguel shoutout everyone. Good evening sa inyong lahat. Kamusta na naman ang inyong mga Valentina at Valentino? Happy ba kayo? Is me yung ingay dito sa kabila, guys. Schedule. Ang ingay sa kabilang bahay natin, guys. Kasi may nagpapaayos.
Ayan guys, nagme-mute lang ako kasi maingay na. Pero walang maingay ngayon. Parang nilalamigan ako pa rin. Kasi maglilista tayo guys ng mga kautangan. Okay. Charot.